Pretty mo langga ni mama. Oh, you didn't show them your sana your gloves. Your mut and your handschoenen. Mini Mickey Mouse ba? Ik weet wel wat die is. Die is in mijn tas. Al in jouw tas? Nee, maar jij moet dat dragen op school. Wat? Jij moet dat dragen. Maar papa kan het ook dragen. Ja, je kan die dragen. Je kan die vandaag gebruiken. Je kan die vandaag gebruiken. Ja, je moet ook. In jouw handschoenen. Good morning, titas. Good morning, tita. How are you? Ready na for school yung ating alimango. Ik ga poepen. You don't have to tell them. Magpupo daw siya. Kami niya magpupo daw siya. Kama pupa now. Ik moet poepen. You didn't even give me a kiss yet. Hi guys. Hi guys. Ik heb jou gemist, hè? Mama, mag ik alsjeblieft de cracker met schoenpotjes? You said you want to pupo. You pupo first. Oké. Okay. Magugising ka tayo. Para ako binugbog. Ay, masakit sa katawan, oy. Masakit sa katawan. Siguro dahil sa yung yoga o kahapon or stretching ba. Matagal na kasi ako hindi nakapag-stretching. Sakit tuloy sa katawan. Para akong binugbog talaga. Good morning po sa inyong lahat. Pasensya at nakaroba na naman tayo. Welcome na naman po sa panibagong video with our Christmas tree in the background. Si Ruth ay nagre-ready pa po for work. Hinayaan ako ni Mr. na matulog. Kasi nga, late akong natapos sa work kagabi. So, hinayaan niya akong matulog ng extra. Siya ang nag-ready kay Ana, nag-prepare ng lunch and fruits ni Ana for school. And then, nagbihis sa kanya. So, ang gagawin ko na lang ngayon, fix her hair. Lagyan siya ng cream sa mukha. And, yun lang. And then, yung kiss and cuddle ni Ana. Pero today, off po ako. Ako po yung ako po yung mapipick up kay Aling Maliit. So, vlog naman tayo today kasi nga free naman ako today. So, yun. Ang ganda ng Christmas tree, oy! Yan! Nakaka-happy naman yung Christmas tree, oy. Puffy talaga yung mas ano guys, nag-gain diba ako ng mga 3 kilos after, total 3 kilos after the operation or yung nag-recover ako na manas. Pero these days, kasi nga sa kabisi sa trabaho siguro, and palagi I'm constantly moving, so slowly nag-lose na din po ako. Buti na lang. One eternity later. It's okay now. Hey, don't play with it, Ana. Dali na. Bahay na si Aling Maliit. Late lunch po tayo. Yan, may lumpia ako. Tsaka yung pusit ni Sis Tiofe. And then may rice ako dito. Suka. Kain. Di na naman po ako nakapag-vlog kasi nabisi ako dito sa bahay. Tapos nakalimutan ko talaga mag-vlog. Si Ana nagsasnack na po ng apple ngayon. Love. Yan, may apple slices siya daan. And pagkatapos kong kumain, mag-cuddle daw kami. Mag-cuddle session kami ni Ana. Kain po tayo.
Late, super late na po na lunch. Alas 3 na. Parang early dinner na ito. Parang hindi na ako kakain mamaya. We shall see. Kain po tayo. Ayan, nire-review ko lang po yung pa-vlog natin. Ito ay for Thursday, I think. Ayan, for Thursday. Ito Wednesday ngayon. So, para bukas to. Sobrang updated na tayo sa vlog. And yung nire-record ko ngayon, ito yung para Friday. Jima. Jima lang. Hi, love. Hi, Ma. Hi, love. You say, hi, mama. Dili po, mag-hi, love po siya. Hi, mama. Hi, Mama. Sabi mama kamis? Yeah. Ikaw okay ba kamis, te? Sama, hi, titas. Hi, titas. How are you? I want to know. I want to watch. Kusya sa mama, be. Kusya sa ni mama. Kusya! Love you, Pang. Is it like that mama is here, Metyawa, in the middle? Yeah. Huy! What did you do? Where's the kugmo? It's on your nose, no? Huh? Ayaw, diha lang. Uy, it's very dirty. Katadun. Galing po pala ako kanina sa yung dating daycare ni Ana. And kasi may appointment ako doon. Nag-usap po kami ng mga nag-alaga kay Ana na nasa daycare pa siya, playgroup. Sila din po yung mag-aalaga kay Ana after school kasi starting January nasa daycare po si Ana for a few days kasi nga magtatrabaho si mama. So, wala na po ako dito sa hapon, 'di ba? This month okay pa kasi yung lolo-tola pa niya yung mapipick up. Pero sa January, balik daycare na po siya. Okay din yun kasi marami activities po doon sa school. And then, alagaan din talaga sila. And then, andun dun yung mga classmates ni Ana pupunta din doon sa daycare. That's so nice, no? Kahit yung shoes ba? Shoes ko na. A few moments later. Hello ulit. Nakalimutan ko na namang mag-vlog. Wala na naman kayo sa isip ko. Char lang. Kakagaling ko lang po sa part-time doon sa school kasi Wednesday ngayon din. Yun yung schedule ko doon. And buti nakaabot to. Nag-order po ako ng relo para sa work. Hindi po talaga ako mahilig sa relo. Pero sa work kasi hindi ko maalaman ba kung anong oras na kasi wala namang orasan doon. Tapos hindi din, bawal din yung cellphone. Nag-check ka ng cellphone. So, nag-order na lang po ako online. Para may relo tayo ba. So, Casio na relo. I hope wala akong allergy nito. Kasi may allergy po talaga ako sa mga relo. Pag lumalapat siya dito sa dito, na-irritate. I hope this one's an exception. Pero I have a feeling na na-irritate ako. Kaya hindi din ako may sarilo kasi nga palaging na-irritate yung ko. So, ayan po siya. Gold po siya. Ayan. Para lang talaga may ko sa work. Tingnan ba every now and then. Nakakahiya kasi pag every time ang layo tapos kailangan kong puntahan yung computer ng team leader ko para lang makita yung oras, diba? And palagi akong nagtatanong sa mga kasama ko sa trabaho, anong oras na, kung break na ba, ganun. Tapos, malalaman ko na lang na break na pala kasi nagsialisa na yung mga kasama ko. So, ayan. Cute naman siya, in fairness. Sana lang hindi masyadong malaki. Okay lang siya. Buang. Kijk. Kung hindi ko pa kailangan ng relo sa work, hindi po ako bibili. I really hope I don't get allergy. Can you open this one? Like this one? I need to adjust. No, I think I need to look how big it is, otherwise I cannot. I need to open that and then put it a little bit farther.
I-adjust po natin. I will do this one. Yeah, should be good. Okay. I really hope I don't get allergy ba. Hindi ko pa pala talaga natanggal. Not waterproof, but resistance. Yeah. I won't go swimming there, Dodong. No? Do you know that this is my first ever watch in a very long time? Get smartwatch. Huh? Smartwatch. No, but I mean something like this. Like a jewelry type. You know my last watch, Mom? I don't. Indonesia for 10 euros. After holiday, it was very broken. Yeah, because I tried when I was maybe 21 or 22. I bought a cheap watch to wear to work, and then I could change the strap every time. Because it came with like 5 different straps, different colors. But yeah, I found out it was allergies. Yeah. So may ano naman to siya, may 1 year na guarantee. Buti naman. Wala man masyadong ganap today, guys. Ay, nag-vlog lang po talaga ako. Wala kaming ganap today. Yun lang. Kasi work naman si Mr. and it's a weekend. Pero I really hope na okay to bukas. Kasi today ko siya in-order. Today din siya na-deliver. So, bilis na. Pero yun na po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa sunod na video. Maraming salamat. Uy, mush babush. Like and subscribe. Sabuy. Okay.